Dies irae, dies illa, solvet seculum infabila. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kapatid kong babae na nagngangalang Ella. Hindi ko na itatago pa ang pangalan niya. Gusto din naman niya ito. Taong 2008, Virac, Catanduanes, Bicol. Itong mga panahong ito ay nagplano ang tatay ko na bisitahin ng mga pinsan niya sa Virac. Matagal na din kasing hindi nakakauwi doon ang tatay ko. Niyaya niya kaming mag-anak. Ang kaso nga lang, nung mga panahong yon ay meron pang karinderya ang nanay ko. Walang maiiwan para tulungan siya. Kaya nagpaiwan na lang kaming dalawa ni James nun. At ang sumama sa kanya ay si Ella. Hindi naman silang dalawa lang ang pumunta noon sa Virac. Meron pa silang kasama na iilang kamag-anak namin. Nagpasyang umalis ang tatay ko ng Biyernes ng madaling araw. Mga bandang 3 a.m. o 4 a.m. yon. Kaya ako naman naaalala dahil nung mga oras na yon, gising na kami ng nanay ko para pumunta ng palengke. Inaabangan kasi namin doon yung mga unang bagsak na baboy. Para fresh ang makukuha naming karne. Ganun. Kaya naman ganun kaaga umalis ang tatay ko at si Ella. Masyado kasing mahaba ang oras papuntang Virac. Aabutin yun ng 13 o 14 oras. Depende pa sa traffic. Alam na alam niya ng mga taga-Bicol kong listeners. Diba? Tapos para makapunta ka sa mismong Virac, sasakay pa kayo ng ferry patawid sa isla. Ganon kahasel ang biyahe nun. Ayon sa kapatid ko nun, sobrang nanakit daw ang puwet niya dahil sa biyahe. Di niya daw nabilang kung ilang stopover sila nun. Pero sa pagkakatanda niya daw, dumating sila ng Virac mga 6 p.m. o 7 p.m. na. Medyo madilim na daw nun. Kaya ang unang ginawa ng pinsan ng tatay ko ay pinatuloy muna sila sa bahay. Binigyan sila ng kani-kanilang kwarto at pinagpahinga. Unang gabi ni Ella. Ayon sa kanya, napakasaya daw sa bahay na yon at ang sasarap ng mga pagkain. Talagang sariwang-sariwa daw ang lahat ng hinahanda sa kanila. Nung kumakain daw sila sa mahabang lamesa, nagtataka ang kapatid ko dahil wala daw humpay yung mga pumapasok sa bahay. At dumidiretso daw ang mga yon doon sa likod ng bahay. Kung nasaan yung isang abandonadong balon. Tinanong niya ang tatay ko ng pabulong kung bakit daw ang daming pumapasok na tao sa loob ng bahay. Tiningnan ng tatay ko yung pintuan. Nakabukas lang ito pero wala namang pumapasok. Nung tingnan ulit ni Ella, wala na daw ang mga ito. Kaya pinabayaan na lang nilang dalawa. Lumipas ang gabi noon at nagkwentuhan lang sila ng mga masasaya nilang alaala. Noong tulugan na, ang sabi ni Ella ay kamot daw siya ng kamot sa katawan niya. Biniro ko pa nga siya habang nagkukwento sa akin. Sabi ko, "Nye, ligo-ligo din kasi." Pero ayon sa kanya, yun daw ang una niyang ginawa pagdating niya doon. Kaya imposibleng libag daw sa biyahe yung nagpapakati sa kanya. Nung hindi na daw niya kinakaya yung kate, maliligo daw siya dapat ulit. Pero nung papasok na sana siya sa CR, bigla daw may bumulong sa kanyang boses na sobrang hangin. At ang sabi sa kanya ay, "Wag na." Sa takot ay bumalik na lang si Ella sa kama niya at tumabi sa tatay ko. Hindi na lang daw niya pinansin yung nararamdaman niyang kati-kati sa katawan. At ayon sa kanya, nung kinakapa-kapa niya daw yung parteng makate sa katawan niya, para daw itong mga bukol na maliliit.
Kinaumagahan, paggising daw niya ay wala na daw yung mga maliliit na bukol sa katawan niya. Saka hindi na daw siya nangangati. Hindi na lang daw niya yun pinansin dahil ayaw niyang masira yung pagpasyal niya doon. Sinamahan sila ng pinsan ng tatay ko doon sa ilog, kung saan daw palaging tumatambay ang lolo ko. Nung pagdating nila doon, may mga iilang turista din. Normal naman daw ang lahat. Ang saya pa nga daw kasi may parte doon sa ilog na yon. Natatalon ka mula sa itaas ng puno pababa ng ilog. Halos lahat daw ng naliligo doon yun ang ginagawa. Si Ella naman, nandun lang sa parteng nakalubog lang yung balakang niya. Sobrang linaw daw ng tubig at kitang-kita niya yung mga naglalangoyang isda sa ilalim. Ilang segundo lang, bigla daw siyang nakakita ng isang napakalaking isda. Halos doble daw ng sukat niya. Kulay ginto daw ang kulay nito. Umiikot-ikot sa paa niya na para daw bang asong naglalambing. Bigla daw niyang tinawag ang tatay ko at sinabi niyang meron daw na napakagandang isda na nasa paa niya. Pero paglingon ng tatay ko, wala siyang nakita. Sigaw pa rin daw ng sigaw si Ella na ang ganda ng isda. Tingnan mo, Papa. Tingnan mo, andyan lang siya. Kinabahan ng tatay ko sa inarte ni Ella. Kaya agad-agad siyang pinaahon. Ayon pa kay Ella, nung lumalapit na ang tatay ko para kunin siya, bigla daw nag-iba ang kulay ng isda. Mula sa pagiging matingkad na ginto nito, naging kulay pula daw ang katawan nito at kulay asul yung napakalaking buntot. Agad-agad din itong lumangoy papalayo sa kanya nung nakalapit na ang tatay ko. Sa kaba ay hindi na pinabalik ng tatay ko si Ella sa ilog. Pinaupo na lang niya ito doon sa kubo. Nang lapitan to ng isa niyang tito at niyaya siya na sumama sa kanila doon sa bandang gitna ng ilog. Malalim na parte na kasi yun ng ilog at manghuhuli daw sila ng isda. Baka daw gustong sumama ni Ella. Kung si Ella, sasama na sana siya. Ang kaso nga lang, kasama niya ang tatay ko kaya binawalan siya. Nung papunta na daw yung dalawa naming tito sa gitna ng ilog, sumakay sila sa isang bangka. At nang makarating sila sa pwesto nila, ayon kay Ella, kitang-kita niya yung malaking isda na tinabig yung kanang bahagi ng bangka. Tumaob ito at nahulog yung dalawa naming tito. Mabuti na lang at napakahusay lumangoy ng dalawang ito. Kaya agad-agad silang nakabalik sa bangka at wala namang nasaktan. Biglang sabi ng tatay ko kay Ella, "O diba? Sabi ko sa'yo hindi nagkakamali ang kutob ko." Pagtapos ng insidenteng yun ay umuwi na lang sila. Ikalawang gabi ni Ella. Doon sa kwarto nila ng tatay ko, sa tapat ng dalawang naglalakihang bintana nila, merong isang napakalaking puno ng akasya. At ayon kay Ella, akala niya nung gabing yun, tuluyan na siyang kukunin ng mga engkanto. Pagtapos daw nilang maghapunan, nag-set up yung mga pinsan ng tatay ko para mag-inuman. Ayaw naman pumasok ni Ella sa kwarto nila ng mag-isa. Kaya tumambay na lang siya kasama ng tatay ko at mga tito namin. Habang nagkukwentuhan daw sila, nakita na naman daw ni Ella yung mga pumapasok na tao doon. At ayon sa kanya, lahat daw yun ay walang mga paa. Doon lang pumasok sa isip ni Ella na kaluluwa yung mga nakikita niya. Kaya huminga siya ng malalim at tumalikod na lang sa may pintuan. Nung tapos na ang inuman, umakyat na sila sa kani-kanilang mga kwarto. Mga bandang 2:30 na daw natapos yung inuman.
Nilubos-lubos na nila kasi uuwi na sila kinaumagahan nun. Paghiga pa lang daw ng tatay ko sa kama, humihilik na daw agad ito. At si Ella naman, unti-unti na namang nararamdaman yung maliliit na bukol sa katawan niya. Maliligo na sana siya, pero naalala niya yung bumulong sa kanya. Kaya hindi na siya pumunta ng CR. Pero ang hindi niya mapigilan ay yung pag-ihi niya. No choice siya nung mga oras na yon. Kaya napilitan siyang bumaba ng CR. Nung nandun na siya, nakaihi naman siya ng maayos. Pero pagtayo niya at paglingon niya sa kaliwa kung nasaan nakapwesto yung napakalaking salamin, doon niya nakita ang isang babaeng napakahaba ng buhok, walang muka, at paulit-ulit na sinasaksak ang sarili niyang balikat. Nakaturo daw ang isang kamay nito sa kanya at hindi siya makakilos. Rinig na rinig daw niya ang bawat saksak nito sa sarili niya. Nung nakita niya yon, imbis na magdasal ay napakanta siya dahil sa sobrang taranta. Kumanta siya ng napakalakas. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay. Kumanta siya dahil nagbabaka sakali siyang merong magising ng mga oras na yon. Pero wala. Pagtapos niya daw kumanta ay nawala yung babae. Kaya tumakbo na lang siya pabalik ng kwarto nila ng tatay ko. Ginigising niya ang tatay ko. Pero dala ng kalasingan, knockout talaga ang tatay namin. Kaya nagtalokbong na lang siya. Akala niyo tapos na ang mga nangyari sa kanya? Oo. Akala niyo tapos na ang kwento ko, no? Hindi ko kayo bibitinin. Ituloy natin to. Nung nakatalokbong na siya ng kumot kasama ng tatay ko, meron siyang naririnig na mga nag-uusap sa labas ng bintana nila. Akala niya mga tito namin. Kaya bumangon siya at sinilip niya ito. Pero pagtingin niya sa mga nag-uusap, at hanggang ngayon ay sising-sisi siya kung bakit niya tiningnan, doon siya nakakita ng mga malalaking lalaki daw. Itim ang mga balat, malalaki ang tenga, sobrang kapal ng mga balahibo sa katawan, at umiilaw ang mga mata sa dilim. Sabay-sabay daw itong nagtinginan sa kanya. At pagkita niya, para daw siyang tinali ng kung ano dahil hindi siya makakilos sa kinatatayuan niya. Pumikit lang siya ng ilang segundo para mawala daw kung ano yung nakikita niya. Mabuti na lang at nawala ang mga ito. Pero hindi pa din daw siya makagalaw sa kinatatayuan niya. At doon niya nakita na merong isang dahang-dahang bumababa mula sa puno ng akasya. Napakatangkad daw nito. Napakatangos ng ilong. Maputi ang balat. At higit sa lahat, kulay ginto daw ang buhok nito na parabang nagliliwanag. Dahan-dahan daw itong naglalakad papalapit sa kanya. At iniaabot nito ang mga kamay niya. Nung hinawakan na siya nung lalaki, hihilahin na sana siya palabas doon sa bintana nang bigla siyang makarinig ng "Balik!" Huminga siya papasok. At pagmulat daw ng mga mata niya, nandoon ang lahat ng tito ko sa kwarto nila ng tatay ko. At meron siyang hawak-hawak na medalyon. Ayon sa tatay ko, iyak daw siya ng iyak noon sa hindi malamang dahilan. Para daw ba itong binabangungot? Mabuti na lang din at merong alam ang tatay ko pagdating sa ganung pagkakataon. Kaya napabalik niya yung kaluluwa ni Ella na naglalakbay sa ibang dimensyon. Lahat pala ng naranasan niyang yun
ay tanging sa espiritual lamang. Kaya ang binigay na payo ng tito ko sa kanila, buksan na lang ang ilaw kapag matutulog na sila. Kinaumagahan lang din nun, bumalik na sila sa Parañaque. Marahil ay nagtataka kayo siguro kung bakit ang daming nakikita ni Ella. Si Ella kasi ay isang medium. At ayon kay Tito Jerry, noong suriin niya si Ella nung bata pa, nakita ni Tito Jerry na ang gabay ni Ella ay isang prinsipe ng mga engkanto. Pero hindi daw ito 100% mabuting gabay. Dahil kapag nakakita daw ito ng tamang pagkakataon, hindi daw ito magdadalawang isip na kunin si Ella. Kung maaalala niyo yung pinakauna kong kwento sa channel na to, yung may titulong Nilalang, mapapansin niyo dun na napakaraming nakikita ni Ella na tanging siya lang ang nakakakita. Meron pa isang beses, doon naman sa kwento kong engkwentro. Hindi ko na lang naisama to eh. Noong paakyat pa lang kami nung bundok nun, meron siyang tinuturo na isang napakalaking patay na puno. At alam niyo ba kung anong tingin niya doon? Isang napakalaking bahay na gawa sa ginto. Marami pang nakita to si Ella na hindi ko na lang din maalala. Pero, handa na ba ang puso mo para sa ikalimang yugto? Aba, kung handa ka na, wag mong kakalimutan i-click yung like, share, notification bell, at ang subscribe button. Psst! Psst! Pogi, ganda. Yung ads ha, wag mong iskipan. Pang Angel's Burger ko yan eh. Pag iniskipan mo yan, yung babaeng nagsasaksak ng balikat niya, ikaw na ang papakitaan.